Nagruso. Yan ba yung surprise, Kimi? Ayusin mo, wala pa si Joe. Pizza. Ang ganda. Ang ganda na sana ng tingin ko. Secret. Nagruso. Ang laki pa naman. Ay. Wala kapag alas di balik. Ano ba ginawa mo ka? Nagruso. Yan. Hindi nga sa kasya, ang tingin side ko, yun na pala, bumaba na yung laman. O yan, hilahin mo lang. Op. Naka-slice. Pizza. Nag-slide na wala ang ano. Laki pa naman. Sana ang karto lang pala malaki eh. Naka-slice, no? Yup. Despedida. Bago ako perahan. My God. Pagal. Naka-slice na pala. Wala na. Wala, napagal. Ay, nawalang ganda. Ang karton ang maganda na lang. Karton. Yan pala yung despedida. Para nagruso. Visit. Bunay na Oh, di ba? Kanina eh. Pizza. Ha? Hindi kasya. Saan? Pasok. Ginawa mo, inusli mo, kiniling mo. Kunti lang, kunting isling. Uy, parang ano na yan ah. Yun. Ayos, naging square. Pwede na. Ay, namara na ano. Hindi, ayan na kamong bagong design ng pizza ngayon. Salamat, Shopee. expectation, reality. Ah, yan na yung ang bagong ano, hugis ng pizza ngayon. Big. Salamat, big guys. Big. Ang ganda ng Ano yan, big ano yan? Ano, hindi yan pizza. Big guys pala yan eh. Big guys. Oh, big guys. What is this? Here. Ano ba yan? Expectation. Galit kasi ako kanina, pati yung pizza na yung stress. Big guys. Ano ba yan? Balik. Kita mo, Spiderman. Isa-isahin mo na. Buti nga, hindi mo pa na-open na andyan si Joe eh. Mamaya, surprise! Sus, Kirimi. Kaya pala surprise si Kirimi. Nag-aarano. Dapat kita na sa'yo nagpapal, no? Here. Kaso pag lokot, ganun pa rin, no? Okay na yan. Hindi, kasi pag pina-slice mo pa. Dapat di mo pina-slice, no? Para buo, no? O ngayon, ganyan pina-slice mo. Para yung ano yan eh. Yung na-stampede na ano. Oh, stampede pizza. Kinamay na yun, Ayun na tissue. Ayun pala, ang daming halo. 4 ata yan ah. Paano? 4 yata yan na ano, no? 5 na ibang ano, flavor. Ay, pabislidida. Yan, despedida ko. Bago ako operahan, papakainin muna ako ng pizza. No. Galing. Pakay. Bilanggo na naman. Si Inday, Badiday. Bilog na. Wala namang galawan to. Nauusog kasi itong laman eh. Yun. Picture mo, Tit. Wala pa. Yung ano, May natin. reality, wala na. Yung pizza. Ay, mo yan yung realidad. Expectation! Despedida, nagurulog. Po. Ha? Nagano nga siya, di kasi sa pinto. Aray ko. Pizza. Ah, nagkiriling. Oo. Mami. Nakita na pizza. Masarap ako. Nakita na pizza. Ano sabi? Saksakan. Ang laki naman talaga ng pizza na dala. Kita mo, pag banya ka binungkalan niya, nagruso. Yan na. Jesus, nanatiya na nangyayari sa imo. Hindi. Kanilay ka na, nakanalas ka na ha. Yes, bye.
nararamdaman ko eh. Mami, Sigaan mo na. Ang Bluetooth pa na ako. Ang bluetooth mo? Oo. Amis dinidar nga na. Blind ka siya sa pinto. Nagpasya, pag-aaral ako. Ginawa ko lahat. Kaya mo pala sabi, abangan nyo ako sa baba. Ha? Kaya nga nagpapaano na, niladara mo. Inayos lang kasi na UP. Hirap ipasok. Pinasok niya, tinagilid kaya ngayon, nagrusok ngayon. Stampede. Mami, Anong oras? asa. 9:30? Mami. 8:30? Ang Hawaii na. 8:30 ang alin. Matrabaho pa na siya. Inay na, kandi na kayo ng takanta na. Ala. Everyone, this is JJ Lin, and you're listening Ikaw, to Joe. Ay, masasapatos pa. Okay na yan. Na, tupi, upo ka na doon. Buo naman ah. Dali na, dali po ka na doon. Dali, upo ka na doon, dali ah. Okay ka lang. Oh. Ikaw nagbuhat niya. Dali, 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 dali. Diretso mo na dito sa basura. Pakis nanay yan. Ako, pawisig lang. Ayaw. Baka may turong ka. Nababa na din, oh. Sabi, Nababa na din. ipan mo na. Wala tayo, mapapicture man daw ano yun. May idea ako. Mana? Ah. Picture muna. Picture muna sa malaking ano, pizza. Kaya picture yun sa loob na. Bakit kasi? Wait muna, mamodel lang ako. Saglit lang. Saglit lang. Okay. Alias, hindi yan. Wait lang. Hindi, nagbabayad ito. Mali. Dapat doon. May model. Ano ba sila? May model agad ng pizza. Sa ako na ito na karton. Ben, habulong ka na. Kunyari, wala. O, yan na. O, di ba may background ako? Wait lang. Ako na diyan, binulit ko ng pizza mo, mareklamo ka pa. Kala ko pizza, big buns pala yun eh. Big buns. Wala. Nag-vlog ka na nga. Yan na nga, alam ko na ang huling vlog ko. Para din na kamo, uy, ato. Tara na. Aba, ka? Iyan mo. Ha? Ah! Ah! Kala ko tayo. Sabi ko na ba yung kamulit? Oh! Kasi yung mga nangyayari Ah! Tara na. kung makapal yung tinapay niya, ano? Ha? Hindi siya makapal yung tinapay, no? Ah, makapal. Yung may pizza na makapal yung tinapay. Ay, saan yun? Sa pizza yun? Ngayon, hindi makapal. Manipis lang.